Yung mga kanan naman, maraming buhangin. Kaya doble ingat tayo dito, doble ingat. Ingat tayo dito kasi malalim yung gilid, oh. Malalim. Kaya na mga iwasan natin yung mga ganyan mga SUV, oh. Oy, oy, pasok, pasok. Wow, yeah. Woo! Wala pa tayong almusal, mga kabarako. Bantusawang bakbakan dito sa Del Gallego, Camarines Sur, mga kabarako. Kain muna tayo dito. Lutong bahay, Del Gallego, Camsor. Nakalaki talagang pet mo dito eh. Ilang talaga problema dito, tag-tag talaga. Ay, grabe. Yan ha, malalim ang kanan pauwi ng Manila. Woohoo! Yan ha. Woohoo! Ganda, napakalinaw ng dagat. Grabe. Unisan to, mga kabarako, unisan. Kahit kanan, hirap tayo. No to counterflow. May panikat, mga kabarako. Grabe, welcome to Pasig City. Good morning, mga kabarako. 4:18 ng madaling araw ang oras natin. Napakadilim pa. Ito yung pinaka-earliest time na naging time ng pag-alis natin. So back to Pasig City tayo today. Again, welcome sa Team Barako Moto Vlog. Samahan niyo mo ulit kami sa aming biyahe pauwi ng Pasig City for today. Alright, so dito tayo sa aming bayan ng San Jose. Kung bago na kayo sa channel natin, huwag kalimutan na panoorin, like and share ang ating mga videos. If you appreciate our content, please do subscribe to our YouTube channel, Team Barako Moto Vlog. And also, please follow us also on Facebook, Team Barako Moto Vlog. And maraming salamat sa ating mga solid na supporters, subscribers, followers, viewers, at sa ating mga kaibigan sa social media. Ride safe and shout out to all of you. Pagpalaan po kayo ng Panginoon sa pagsuporta sa amin. Yan, so tuloy-tuloy na tayo. 4:25 oras natin. Mag-isa tayong bumabaybay dito papunta ng bayan ng Tigaon. 4:29 oras natin. Good morning, Tigaon. Pagas muna tayo dito. Tayo mga pauwi. One, shout out mga brother. Shout out. Ito, ride safe, shout out. Okay, 4:37 oras natin. First gas up natin 305 dito sa Bicol Petroleum Tigaon. Pangalan mo na, oy? Pangalan mo? Ren, nag-vlog ako eh. Yeah. Shout out. Ito. Nasa kabila. Ito sa likod. Sa kabila. Oo. Sige, ingat. Sige. Okay. Shout out kay Pops Ronel from Taguig City. Kilala tayo mga bagong kilala. Ingat natin lahat. Let's go. 4:51 ng umaga. Ayan, magandang umaga sa bayan ng Ocampo. CR time muna tayo. First CR natin, tingnan nyo yung power ng Night Ranger natin. Five ng umaga. Yan, shoutout sa mga kasabay natin. Dito na tayo sa Anayan. Dami nating mga nakikitang mga riders. Bayan na tayo ng pili, mga kabarako. 5:14 oras natin. So nasa Almeda Highway na tayo, mga kabarako. Syempre, be watchful ulit. Yan, railroad crossing. Ayan. Pero buti, tinampakan na nila yung gitna, kaya hindi na malalim yung release ng tren na yan. 5:22 ng umaga, nasa bayan na tayo ng Milaor. Pakarami na tayo nakikita mga sasakyan. Normally hindi ganito Good luck sa atin, mga kabarako. Medyo malapit ang matapos tong bayan ng Milaor, mga kabarako. (5:26) nasa bayan na tayo ng San Fernando, Camarines Sur. Shout out and ride safe.
Yan, 5:30 oras natin. Kasulukuyan tayong bumabakbak dito sa kahabaan ng San Fernando Camsur. Nasa bayan na tayo ng Pamplona. Nakatawa pag maraming kasabay. Bayan ng Pamplona. Ongoing pa rin ang mga construction dito. So kaliwat kanan. Tingnan nyo malalaking bato na yan mga kabarako. Yung mga kanan naman maraming buhangin. Kaya doble ingat tayo dito, doble ingat. Ayan, tingnan nyo yan mga bandang kaliwat kanan yan, no? Okay, 5:51 oras natin. So nandito na tayo sa bayan ng Libmanan. Ang bibilis na sasakyan dito mga kabarako. Doble ingat tayo dito. Maliwanag na mga kabarako. 5:52 oras natin. Salamat sa Panginoon sa magandang panahon ngayong araw. Bakbakan talaga tong Libmanan na ito, lalo pagka walang traffic. Hindi, wow. Tuwid na tuwid kasi dito eh. Dami, ang dami. O may ipon lahat mamaya sa pagbilaw. Hindi, wow. Yan, sinasabi ko sa inyo. Ito mga kabarako, delikado yung ganyang kapote eh. Oh no! Dahil butas sa Libmanan ngayon tingnan nyo yung mga yan tingnan nyo yung mga yan yan ang iingatan natin dito sa Libmanan. Crossing Libmanan. Hoy brother, delikado yan. Huwag masyado sa gilid. Ingat tayo. Tama, pasok agad, pasok. Ginagawa mo? San Isidro, Libmanan, Camarines Sur. Ito na yung Aslong Bridge na hindi matapos-tapos. Hindi, wow. 6:04 ng umaga. So updating pa rin tayo dito sa mga sa mga kalsada sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. So yan, ongoing ang mga construction along sa bayan ng Libmanan, Camsur. So last time hindi po tatapos, ngayon okay na. Dito to Ayan, so ingat pa rin tayo. Pero at least nilagyan na lang mga ganyan mga harang-harang na ganyan. One way dito mga kabarako. Ingat tayo, malalim yung bandang kanan. Especially pag galing ka ng south. Pag galing ka naman ng Manila or north, ayan, masyado namang maputik sa bandang kanan. Ayan. And maliit ang kalsada. Malalim yan. Ayan malalim. Siguro may dalawang ruler yan or isang ruler. Ang ganda ng sikat ng araw dito sa bayan ng Libmanan ngayong umaga. Good morning and shout out sa mga taga Libmanan. So ito yung nag-go one way dito sa Barangay Bigueto Viejo. Under construction siya. Huwag ka na sisingit. Pang motor lang yan eh. So mag-iingat tayo rito. Barangay Bigueto Viejo, Libmanan. Ingat tayo dito. Ayan. Barangay ng Malubak. Ayun. Shout out. Oo, nangyari. Ingat tayo. Ginagawa mo? Pag uwi natin ng March, ito yung ginagawa. Ayan. Ingat tayo dito kasi malalim yung gilid malalim. Oh no! Sa tagal-tagal nitong lugar na ito, ngayon lang natapos Hindi, wow. Priority nila yung kalsadang ito dito. Alright, so nandito na tayo ulit sa Sipokot, Libmanan na boundary. Matagal na gawaan to mga kabarako. Ito kasi laging gumuguho yan Hindi, wow. Uy. So ingat tayo dito, ingat tayo. Dami mga rider dito. Ayan dami. Okay, 6:26 oras natin. So dito tayo sa Tara Sipokot.
Ride safe at God bless sa ating mga kasamang rider dito. Yan, we're now entering Anday Highway, Sipocot. Well, in fairness, nag-improve na ng bahagya ang kalsada dito sa Andaya Highway. So may mga area na lang tayo dito in particular na dapat nating iwasan. Loaded, loaded. Ingat, ingat. Update ulit natin dito sa isang hazard sa lugar dito sa Sipocot. Ito itong kurbada na to, accident prone area yan, kaya doble ingat tayo dyan. Kaya na mga iwasan natin yung mga ganyan mga SUV. Banat lang ng banat eh. Oh no! Oy, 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 ingat lang kayo, ingat. Ingat tayo sa pagsingit-singit mga brother. Mukhang matraffic Sipocot pa lang konting disiplina lang kasi oy, oy, pasok, pasok. Ginagawa mo? Posisyon na dito Andaya Highway mga kabarako Hindi, wow. Pasok lang, pasok tayo, pasok. Kami lang talaga sasakyan. Bihira mangyari itong mga ganito. Kasi lagi maluwag dito Alright, Barangay Manangay itong kurbada na ito. Napakahasartes ito, madulas yan. Lagi natin papaalala yan sa inyo. So may correction lang tayo mga kabarako. So mula doon sa pagliko ng Sipocot, doon sa may intersection na yon, going to Cam Norte, yun ang simula ng Andaya Highway hanggang sa Del Gallego, Camarines Sur, no? Hindi, so, wow. mula ng Del Gallego, boundary nila ng Tagkawayan hanggang Camarines Norte, hanggang Tabogon, Quirino Highway pala yon. So magkaiba pala yon, magkaiba. Akala ko ay Andaya Highway, pagliko mo dyan sa kaliwa, Andaya Highway na lahat. Hindi pala ganoon. Alokohan yan. Ay, nako, malulumak na naman tayo. Hindi, Prepare wow. na naman sa 2 oras sa lubakan. Tayo ay nasa bayan na ng Lupi. 6:37 ang ating oras. Barangay Tapi. Yan, pagka mga nakakita kayo mga nagtitinda ng mais, Barangay Tapi, yan. Di sila Hindi, wow. ng mais dyan Ay, pasok, pasok brother, pasok. Ginagawa mo? May lag pa? Baliw ka yata Ito yung damage shoulder dito mga kabarako especially pag gagaling kayo ng Manila. Bahagya ang improvement ng mga kalsada dito sa may parting ito ng Lupi, Camsur. Ito na yung Hindi, wow. boundary ng Lupi and Ragay. So kahit paano meron na rin konting improvement. So Hindi, wow. yan, kinaskas nila yung pinaka-asphalto 6:51 oras natin. So nandito tayo sa Ragay, Camsur. So tuloy-tuloy updatein natin dito. Okay, update tayo dito sa Barangay Upper Santa Cruz. Yung bandang dito sa unahan, hindi pa rin lagyan ng mga tapal. And shoutout nga pala kay Paps Lionel Kalinog. Yan, taga Ragay yan si Paps. Ride safe sa'yo lagi brother. Yan, Barangay Upper Santa Cruz yan, bandang gitna. So gilid lang tayo. Okay, Ragay ito Ragay. Oh no! Siyempre shoutout sa mga taga Ragay dyan. Barangay Agrupacion Ragay, Camarines Sur. Okay na itong Ragay Bridge. Mabukol nga lang pero at least okay na. Daming pasahero. Shoutout and ride safe sa inyo. Yan. So pag nandito tayo sa mga ganitong mga bayan, yan, ay Ragay ito Ragay. Talagang tagpi-tagpi. Ang pangit ng pagkakatagpi talaga mga kabarako. Hindi, Ang wow. pangit ng pagkakatagpi. Bahala ka sa buhay So mo. pagka nandito tayo sa mga ganitong bayan, so observe lagi natin itong mga road markings. Kasi alam nyo na, marami dito mga natutulang umangkas ng tricycle, ng motor. Ayan. Tawid lang sila ng tawid. Okay, ito after ng fuel save gas depot, at least okay na, nag-improve na. Kinaskas na nila yung nasira na mga asfalto. Ayan, Hindi, wow. ang daling masira ng asfalto nila mga kabarako. Alokohan Hindi ko yan. lang talaga malaman itong mga kalsada rito. Bakit ang bilis masira? Parang may problema ka. May speculations, but we're not in the position to give judgment. Oops.
Ay, nako brother, huwag kayong matapang dyan. Nako. Nako, ngalay na si brother. R15. Huwag kang makialam. Yan, this is Ragay Camarines Sur, ha? Let's go! One way tayo dito sa Panaytayan Bridge na ito. Talagang ay! Baliw ka yata So I think this is already Binahan na Ragay Camarines Sur. Siyempre shoutout kay Pops Domar Domikel ng Barangay Binahan. Well, siyempre in fairness, lagi natin sinasabi may improvement naman ang mga kalsada natin dito. Natapalan Hindi, wow. naman. Yun lang talaga masasabi mong pwede na. Basta pwede na. Kumbaga kung bibigyan mo ng score from 1 to 10, siguro mga 5 out of 10. Hindi, wow. Honestly say, hindi nila ramdam yan eh. Kasi syempre gaganda ng sasakyan nila eh. Hindi, wow. Yung iba dyan naka-aeroplano, naka-helicopter. Alokohan yan. Syempre tayo eh, ramdam na ramdam natin yan. Barangay Liboro. Right safe. Baliw ka yata eh. Hananakit talagang pet mo dito eh. Bahala ka sa buhay mo. Ragay lang malakas. Ayos. Pangsigang ah. Pangsigang ni brother. Noy, karton mo. Nasa kanan na. Pakulago Bridge 2. Alright, check out natin tong ayan. At least okay na yung paglabas ng Pakulago Bridge na yan. At least okay na. 7:19 na umaga, tayo ay nasa Barangay JRS Ragay Camarines Sur. Sarap na maaga, grabe. Hindi, wow. Sarap na maaga mga kabarako. Mas masarap pala makaalis sa maaga. Lain ano narating natin. Ibig sabihin malapit na tayo sa Del Gallego, Camsur. Wow, yeah. Woo! Wala pa tayong alusan mga kabarako. Bahala ka sa buhay mo. 7:21 ng umaga. Mataas pala tong may area na to ng Del Gallego mga kabarako. Ngayon ko lang napansin to ha. Ingat tayo dito sa may Sinuknipan, Del Gallego, Camarines Sur. Baka sumingit-singit tayo sa kanan. Hintayan sila oh. Dami. 7:26 oras natin. Tagal na lang dumadaan dito. Ngayon ko lang naalaman yung pangalan nitong barangay na ito. Hindi, wow. Pinagtapian Del Gallego, Camarines Sur. Nga pala mga kabarako, ingat tayo dito ha sa pakurbadang ito ng Del Gallego. Oh no. Accident prone area. Sarap kasi ng ikot oh. Baliw ka yata eh. Sarap naman talaga kasi ng kurbada na yun. Grabe. Hindi, wow. Nyo talaga mag-banking. Ang ganda ng tubig dito sa may Kilbay Bridge. Pero syempre ingat kayo dito ha. Approaching Kilbay Bridge siya. Ayan. Mapimples yung kalsada dito. Hindi, wow. Mapimples. Ikaw lang, pag uwi namin, ikaw din yun. Ikaw lang ba dito? PA? Papalit po kasi kami ng Huwag po nang ayaw niya magpa. ng oras. Picturean mo lang kami. Okay lang yan kasi mahihain siya. Oo. So dito tayo sa Eco Oil Del Gallego. Ayan, thank you so much kay Sir Kent. Kaya anong name mo? Ano pong name mo? Lobet po. May isi-shoutout ka? Ha? Okay, maraming salamat. Eco Oil Del Gallego. Dito kayo magpagas mga kaparako. Siyempre support local. Mababait na local owner ng gas station. Yan, maraming salamat. Tuloy na kami. Thank you. Del Gallego Municipal Tunnel. Ang ingay na naman ang aking OBR.
Napakaingay. This is local checkpoint to, hindi to COVID checkpoint mga kabarako ha. Sino ba nakakamiss ng checkpoint dito sa Del Gallego? Dito muna tayo. Kain muna tayo dito. Lutong bahay Del Gallego Camsorb. Ano tabi ni Manay? Minuto po, inukado. Hindi na sana ako. Kain muna kami mga kabarako. 8:30 na umaga. Shoutout sa ating mga kasabayan. Bantusahang bakbakan dito sa Del Gallego, Camarines Sur mga kabarako. So kumain muna tayo dyan, nag-almusal muna tayo dyan. Bahala ka sa buhay mo. So update sa mga kalsada ng Del Gallego. Maganda na ang kalsada dito. Malaki na ang improvement. Dito daw yan. Kaya solid na naman ang bakbakan dito mga kabarako. Alright, we are now leaving Camarines Sur. Dito na nagtatapos ang Andaya Highway. Ayan, so mula dito hanggang doon sa Tabogon, Quirino Highway na pala yun. So, correct natin yung ating mga naunang mga vlogs, no? I was thinking kasi parehas ang Quirino at saka Andaya Highway. Magkaiba pala yun mga kabarako. Hindi, wow. Alanganan ng overtake, tapos sisingit bigla sa kanan eh. Baliw kaya nila eh. Natatakot ako dito sa gulong ng Royal Enfield sa harap natin. Parang umaalog eh. Hindi, wow. Wala ako talaga mga disiplina itong mga to. Okay, Ako po itong stopover din to ng mga rider. Itong Caltex na ito, or Shell pala. Pag-usin na natin to, Pagkawayan, Quezon. More or less 30 minutes, 8:18 tayo pumasok. 8:20 na umaga, nasa Barangay Poblacion, Pagkawayan, Quezon na tayo. Ayun, dami mga kapatid nating rider na nandito ngayon. Rostan Gas Station, mura dyan, dyan kayo magpagas if ever na mabitin kayo. Pag nagutom naman kayo dito sa bagong McDonald's. Let's go! Alright, update sa mga kalsada ng Pagkawayan. Umaayos na yung mga dating lubak-lubak dito. Kita nyo yung mga tinanggal na asfaltado rito. Ayan na yun. Ito, dito tayo dumaan dati sa gilid. Ito yon. So ngayon maayos na mga kabarako. Right, updating pa rin tayo sa mga kalsada ng Pagkawayan, Quezon. Okay na? Yan yung mga tinanggal na mga asfalto, kaliwat kanan yan. Woo! Ilang talaga problema dito, tag-tag talaga. Siyempre, shoutout sa mga taga-Pagkawayan, Quezon dyan. Siyempre, shoutout sa Benan ni Utol, taga-Pagkawayan, Quezon. At siyempre sa aking hipag. Yan. Kakaiba talagang Pagkawayan, Quezon. Parang minamasayang tumbong burrito eh. Baliw kaya nila eh. Woo! Alokohan yan. Pagkawayan, Quezon. Pumasok tayo ng 8:18, nakalawas tayo ng 8:43. So more or less 30 minutes na bakbakan mga kabarako. Hindi, wow. Napakahaba ng Pagkawayan, grabe. Alright, welcome to Camarines Norte Province. So mag-iingat tayo rito mga kabarako. Hindi na matapos-tapos yung bandang kanan na yan. Okay, tinapala na to. Pero mapimples eh. Mapimples talaga. Hindi, wow. Ang sakit to. Ang sakit. Ang sakit ng hagod sa puwet. Bahala ka sa ganun buhay pa rin. mo. Ganun pa rin. Pero at least tinapala na yung mga yan. 8:49 ng umaga. Kalahati na tayo ng biyahe. Suluhin mo yan. Kalahati na tayo ng biyahe. We are in Tabogon, Santa Elena, Camarines Norte. Alright, let's go, let's go. Ay, hindi pa rin talaga nagawa itong kalsada dito. Oh Sama. no! Grabing lalim oh. Kalalagyan ka dyan pag nagkamali ka. Yan! Next time ulit! Nako. Ginagawa mo!
So, prosesyon na tayo dito sa Calawag, Quezon. Hindi, wow. Plus with ganitong mga kalsada, talagang boundary. Ay, grabe. Calawag lang malakas. Hindi, wow. Syempre, shout out sa mga taga-bayan ng Calawag. Yeah. Dumaan lang kami. Nakauwi naman na maayos. Ay, thank you. Thank you. Okay naman yung ilong ko, okay na. Salamat po, dumaan lang kami. Nilagyan ko muna pag balik na ng Manila. Saka ako na pala palitan ng panel. Thank you po, dumaan lang ulit kami. Thank you. Salamat kay Kuya Lando, mga bagong kaibigan natin dito sa Calawag, Quezon. Ingat tayo yan sa mga ganyan, mga kabarako. This is, ingat tayo dito. Calawag ha, Calawag, Quezon. Uneven yan, uneven. So pagka naalangan na kayo, wag nang pepreno. Lalo kung may nasa likod, kasi baka mag-cause ng karambola. Maano talaga, ma-pimples. Alright, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako, habang nag-update tayo sa mga kalsada ng Calawag, Quezon. Siyempre, ingat-ingat tayo dito sa mga pag-overtake, kasi kagaya niyan, baka mabubulagaan na lang tayo dito. Rumple strips, ibig sabihin accident prone area, kagaya niyan. Mabubulaga ka sa lalim ng ikot eh. Okay, Calawag, Quezon pa rin to. Pasok tayo, pasok. Calawag, Quezon pa rin to ah. Ayun. Sana tinapos na lang nila yung pagkabakbak. Sana all. Kaysa ganito. Ito na yung sa may riles, kaya nagbagal tayo. Ayan, nako. Yummy. Hindi, wow. Riles ng Calawag, Quezon. Uy, grabe, taas na. Tapos pagka lagpas mo dyan, ang lalim ng babagsakan mo. Talagang yummy, no? Bahala ka sa buhay mo. Ang tunay na pila. Tulog. Tayo ulit kayo? Okay lang? Okay lang? Okay lang po. Sige po, ingat po kayo, ingat. Nabi, astig ni tatang ah. Ay, syempre, kailangan may asim pa. Yung naka-Aerox. Aerox. Alright, 9:33 oras natin. Boundary tayo ng traffic dito sa bayan ng Calawag, Quezon. Hindi, wow. Sana si Jollibee, kaya lang I'm sorry Jollibee, gusto ko muna makaalis dito Grabe, ang init pa naman mga kabarako. It's already 9:34 in the morning. So dito na tayo sa my marker ng Calawag, Quezon. Alright, shout out mga sir. Ayan, Calawag, Quezon yan ha. Calawag, Quezon. Buti may kanan. At saka ito mataas mga kabarako. Yan, aangat kayo dyan, aangat. Alokohan yan. Lopez, Calawag boundary. Ayan, dandahan tayo dyan. Hoy, dahan-dahan tayo dyan. Hoy, dahan-dahan talaga tayo. Thank you for visiting Calawag. Uy, tatawid ba si tatang? Nasa Lopez, Quezon na tayo. Exactly 9:41 ang ating oras. This is Lopez, Quezon. Yan ha, malalim ang kanan pauwi ng Manila. Oh no. Yan, pwede ka naman sumingit-singit sa kanan. Yun nga lang, if hindi ka maselan, maalikabukan yung motor mo, okay lang. Hindi, wow. Yan, madulas din. Yan, baka next month ano na yan, maayos na. Ayan, ito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Hindi ko alam kung paano ang magiging design yan. Pero ang lalaki ng poste mga kabarako ha. Yung shoulder na to sa kanan bumigay na rin mukhang mahinang pagkakayari. Oh no. We're Lopez Bypass. Let's go. We are now in Gumaca, Quezon. 10
10:01 ang oras natin. May ginagawa kasi dyan, hindi ko alam kung ano yun eh. Kaya dyan malubak eh. Oh no! Yan, so ingat-ingat tayo dito. Ingat lang, ingat. Sakto yung pahingahan nila, may dagat oh, sarap. We're now in Gumaka Bypass. Alright, let's go. Ito yung first time na dadaan tayo dito sa Gumaka Bypass nang pauwi ng Pasig City, ano? Sarap ng ahon ah. Hindi, wow. Sarap oh, grabe. Ito naman yung view mga kabarako from the south going to Manila. So dito tayo dadaan sa Bundok Peninsula. Exactly 10:35 ang oras natin. So nandito tayo sa Gumaka. So dadaan tayo ng Bundok Peninsula. So diretso na tayo mga kabarako. Iwas tayo sa traffic ulit. Let's go. So yan, napakasarap ng ikot oh. Alright. Siyempre yung mga paborito ni Mrs. Barako, yung mga banking na yan. Baliw kaya niya eh. Baliw. So ito palang dinadaanan natin, Gumaka, Pitogo, Mulanay, San Narciso Road, highway boundary. Alright. Welcome to the municipality of Pitogo. Siyempre may nanonood na mga taga Pitogo dyan. Isang malaking shoutout sa inyo. Yan, tuloy-tuloy na tayo mga kabarako. Let's go, let's go. Ito nyo naman yan oh. Siyempre mahirig tayo sa mga kurbada. Wow! Woo! Grabe. Kasi first time nating makadaan ng pauwi, parang mas na-appreciate yung pag-pauwi. Ang init kasi talaga din sa mga highway. Yeah, no? Ganda naman ang ano dito. Kala mo, pinitring eh. Sarap, napakalamig. Napaka-presko ng hangin dito. Lalim. Siyempre, shoutout pala sa magaling na gobernador ng Quezon. Gobernador, Paul Helen San. Right, punta pa natin dito. Right, punta. Amuntay, Pitogo, Quezon. So going to Katanawan, yung bandang kaliwa. Dito tayo, Unisan, Agdangan, Padre Burgos. So kakanan tayo. Pagdating nyo dyan sa may Boss Fuel na yan. Going to Unisan na tayo. 11:01 ng tanghali. Nasa bayan na tayo ng Unisan. Woo! Siyempre baka may mga viewer tayong taga Unisan. Shout out sa inyo. Woohoo! But now, yeah, make all the demons quiet. 11:07 ang oras natin. We're still in Unisan, Quezon. Alright, 11:10. Silip lang tayo dito sa baybay ng Unisan. Eulogio D. Fernandez Port. Uy, grabe, napakalinaw ng tubig dito. Kaya pili motor dito? Mag-picture lang? Ay, dito ka. Picture lang kami.
Ganda, napakalinaw ng dagat. Oh, grabe. Unisan to mga kabarako, unisan. Nakasilip din dito, oh. Grabe, babaw na yung ligo nila, oh. Yan, bayan ng unisan yan mga kabarako. Alright, tuloy-tuloy na tayo. Kanan tayo. Liwas ang Kagitingan, Unisan, Quezon. Salamat po. Bye Unisan, Quezon. See you next time. Napakasulit talaga dito. Napakalamig, tahimik. Napakalilim, ayan oh. Ay Oh no! kabanggaan pa. Alright, 11:47 ang oras natin. Tayo ay nasa Padre Burgos, Quezon pa rin. Mukhang malapit na tayo makalabas ng Pagbilao, Quezon mga kabarako. 11:47 na. Let's go, let's go. $11:55. Padre Burgos, Quezon pa rin tayo. 1.5 hour na tayo dito. Marami tayong na-scam dito. Baliw kaya niya Pero solid naman. Grabe haba. Grabing haba mga kabarako. Buenas mo naman. Kalalabas lang natin ng Bundok Peninsula. Sobrang traffic palabas. So ingat and shoutout sa mga kasabayan natin ngayon. So mabuti na lang pagka palabas mo ng pagka nakalabas ka na dyan, maluwag-luwag na. Alright, 1 bar na lang, tuloy-tuloy na kami. Maghahanap muna kami ng kakainan. Haba pala. Oh no! Akala ko dire-diretso na tayo. By the way, madulas ang gilid ng kalsada dito sa Pagbilao. Oh no! So ingat tayo sa Canon Gaming. Sobrang dulas. Ayun oh. Kahit kanan, hirap tayo. Tapos uminit pa. Ayan, pagka ganito, meron lagi silang mga LTO dyan, nakaabang. Kaya Holy gaming ka, wag nag-counterflow ka. Hindi, wow. Iyon, dumuwag mga kabarako ng konti. No to counterflow. May paniket mga kabarako. Iyon, nakaluwag-luwag na tayo mga kabarako. Let's go, let's go. Sige. Buti binigyan ng mga motorcycle ng lane. Shout out mga sir, shout out. Iyon. Hindi sila pinadadaan. Alright, 12:30 ito oras natin. Salamat naman. At medyo lumuwag na ang traffic mga kabarako. Hindi, wow. Maganda ginawa nila ron ha. Ginawa nila ng 1 lane para sa mga 4 na gulong, 1 lane para sa mga nakamotor. Sana all. Iyan dapat mga sir, para walang discrimination sa mga nakamotor. Hindi, wow. Itong area na to ang dapat nating ingatan dito. Sa may area ito ng Pagbilao. Dapat dito malapit din sa may iglesia. May ginagawa kasi dyan, hindi nila tinatanggal yung mga buhangin. Pahinga na muna sila, bugbog sa biyahe. Oh, no. Shout out and ride safe sa inyo mga brother. Yung iba tulala na. Hirap tayo pag di sanay sa ganitong biyahe. Okay, 1:23 ng hapon. Grabing traffic mga kabarako. So, bahala ka sa buhay mo. Ingat sa mga kasabay natin. This way to Manila. So ayan, sa mga gustong dumaan dito sa back door of Laguna, so ang daan natin dito sa pagtawid natin dito sa Tambak Bridge. Right, safe and shout out sa inyo mga brother. Kahapon pa na yung traffic mga kabarako. Simula kahapon, gabi hanggang buong maghapon ngayon. Buti sanay tayo sa biyahe mga kabarako. Angas mo ah. 1:39 ng hapon, Giant gas station na tayo. Tandaan lagi natin itong marker na to pagka dito tayo dadaan. Nasa Tayabas diversion na tayo. Oras natin 2:29 ng hapon. Ngayon pa lang tayo tanghalian dito sa Eunice, Lomi, Batangas, along Tayabas diversion. Ay grabe.
Aga natin umalis, nandito pa lang tayo sa Tayabas. Kahit na yung Lukban, Louisiana Road na ito, pinagtatapalan na. 2:53 ng hapon, welcome to Laguna. Nasa Louisiana, Laguna na tayo. Pandanan Festival, Louisiana, Laguna. Ay, grabe yung traffic dito sa Pagsanghan. Lumban, Laguna na tayo. 3:35 ang ating oras. Alright, 3:52 ng hapon. Ganda na dito mga kabarako sa Pakil, Laguna. Purely 4 lanes na asphalted. Napakaganda. Sana all. Nung March wala ito mga kabarako. Ang ganda lahat sana ng kalsada natin. Wow. Wala sana sakit sa tumbong. 5:08 na ng hapon. So nagmerienda muna tayo dito sa Joyce Coffee and Eatery. Yo! 6:21 ng oras natin. Tayo ay nasa Binangonan. Alright, 7:08 ng gabi. Welcome to Pasig City. After almost 15 hours of travel time, battle time, traffic time. Yan. Maraming salamat sa Panginoong Diyos sa pag-iingat sa amin. At syempre sa lahat ng aming mga kasabay, mga kasalamuha sa kalsada. Ang aming panalangin na why lahat ng ating mga kapwa rider ay nakauwi ng matiwasay sa kanilang mga bayan. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta, pagsubaybay sa aming channel Team Barako Motovlog. Huwag kalimutan na panoorin, like, share ang ating mga videos, vlogs, adventures and rides. Siyempre pagka na-appreciate po ninyo ang aming content, please hit the subscribe button and notification bell para updated kayo sa lahat ng mga rides and travels natin mga kabarako. Please follow, like, and share us on Facebook, Team Barako Motovlog. So mula dito sa Napico, Manggahan, Pasig City, Rensier of Team Barako Motovlog. And of course at the back ride ang aking OBR, Mrs. Barako. Gamalala sa inyo. Don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Good night and God bless. Hindi mo lang nabawasan.